Hi everyone! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay re-reviewhin natin itong Art Rangers Acrylic Paints. Before anything else, maraming salamat sa lahat ng bumili ng merchandise natin na Crying Lily Hard Enamel Pins. Still available pa rin siya at meron na tayong COD, kaya bumili ka na. Push na push yung merch natin. First time natin magre-review ng acrylic paints kasi usually mga color pencil, watercolor. Super nagulat ako sa price niya kasi 250 pesos lang to. 8 colors, 22 ml na. Sana bongga. At kung gusto niyo bumili ng Art Ranger Acrylic Paints, ililink ko down below sa description box kung saan niyo pwedeng mabili. So let's start the review. Ito na yung Art Ranger for Studio Acrylic Color. Acrylic of intense colors, permanent, water-resistant, and flexible when dry. So, ito yung mga colors na nandito. Dries to a permanent satin finish paint film. Yung loob naman. Ang taray. Hindi mo akalaing mura no? Acrylic color, 22 ml. And may mga nakasulat, acrylic, yung katulad na nakalagay sa box. Ngayon naman ang gagawin natin ay swatching. Parang crayons lang no? 8 colors. Nakasealed din siya. Kukuha ko directly dito sa tuba at isi-swatch natin. Ito ay titanium white. Ito ay semi-opaque. Hindi ko hahaluan ng water Next naman ay yellow pale. Dali lang siyang tanggalin. Diba? Ayun super easy. Ang vibrant at transparent din. Lagyan pa natin ng more yellow dito. Meron tayong orange. Semi-transparent naman itong orange. Next ay magenta. Akala ko red kasi parang red yung packaging. Kuha tayo ng more paint. Makikita nyo na kahit full strength na yung color na nilalagay ko, transparent pa rin Verde medio. Ganyan ako kumuha ng paint to. Madami. Napadami ko yata sobra itong green. Pero okay lang yan. Phthalo blue. Yung primary and secondary colors natin ay transparent. Add pa tayo dito. Ito yung blue. Burnt amber. Ito naman burnt amber ay intense at semi-opaque. Lastly, meron tayong black. Itong black intense at opaque. Ganito yung consistency nyo. Diba? Hindi rin naman siya ganun ka super thick, flowy yung pag-apply mo. So, ito yung swatches na ginawa natin. Wala rin masamang amoy itong acrylic paints. Salita ko ng salita. Hindi ko pala na-press yung record. Ang ginawa ko lang naman dito ay nilagyan ko ng water. At yung napansin ko, madali siya naghahalo sa water at wala namang masyadong yung parang plastic na nag-i-spread. Hindi naman siya ganun. Ito rin yung glazing technique. Hindi ako gumamit ng retarder, just water. At alam mo na gagawin mo, kindly like this video to support this channel at kung bago ka pa lang dito, subscribe ka na at tap mo na rin yung bell to get notified. Meron na tayong outline dito sa canvas. Mag-load muna tayo dito sa palette natin. White, yellow, ang laki ng bunganga niya pala. Kaya dahan-dahan lang baka maparami. Magenta, phthalo blue, at burnt amber. Yan muna yung ilalagay ko dito sa palette ko. Ang first muna ay yung base ng skin. Itong orange, white, yan. At lalagyan natin ng onting burnt amber. Lagyan pa natin ng more white at yellow. Siguro maglalagay muna ako ng outline dito kasi hindi ko na siya lalagyan ng stain Burnt amber, lalagyan ko ng onting magenta. Mix natin ng ganyan. Parang medyo milky something. 'Di ba? Ang milky niyo, para siya nalagyan na ng color white nang nilagyan ko ng magenta. And then lalagyan na natin yung outline dito. Ito ay Filbert brush size 2 yung pang-outline ko. And kahit hindi naman ganun ka-precise or perfect yung pag-outline natin gamit itong na-mix natin, basta ma-outline lang natin. Tapos dito sa concept ng ginagawa natin, half ng face niya at dito ay yung reflection. Iniisip ko galaxy na watery na nagre-reflect. Kaya wobbly yung mga reflection dito. Lalagyan na natin ng base itong face niya. And dito sa base, kahit patchy yung ilagay nyo, okay lang yan kasi dito naman sa ginagawa natin ay layering. Kaya kapag nagle-layer tayo ay magiging solid din yan. Ang brush naman na ginagamit ko ay itong Filbert size 10. Yan, para malaki. Naubusan ako ng flesh, magmi-mix ulit tayo. Halos same lang din. Yung magenta, orange, lalagyan natin ng burnt amber. Oh my God, naparami. Yan, lagay natin dito.
next na imimix natin ay color violet. Itong phthalo blue, lalagyan natin ng magenta. At ilalagay ko dito sa sclera. Ang naiisip ko naman dito sa eyes ay color yellow yung iris. And then violet itong sclera. Kung ano yung color dyan, ganun din yung ilalagay natin dito sa reflection. Pantay pa yung kulay niya as of now kasi after nito, i-glazing ko na lang para kunyari ay nasa galaxy water. Itong yellow, lalagay natin dito. Blacking ng color yung ginagawa natin. Magna-next layer tayo, magmi-mix tayo nitong burnt umber, white. Lagyan natin ng orange. Ito yun sa mga shadow area. Same brush pa rin yung gagamitin ko. I-brush natin yung around the face niya. And nung nagsisimula pa lang ako sa acrylic, ganyan, nag-freak out na ako. Kasi hindi ko na nga ma-blend. Yung pachi-pachi na siya. Pero, yung nag-try ulit ako, medyo nagiging gamay ko na siya. Parang nagkakaroon ako ng experience kung ano yung magiging resulta. Kung ano yung e-expect natin na mangyayari. Bawat apply nyo, bawat add nyo ng layer, nagkakaroon tayo ng progress. At yung chinek yung timeline ng videos ko, 4 months na pala ng last na nag-review tayo ng product, yung traditional. Parang na-i-imagine ko sa kanya, yung sa My Hero Academia, yung bird na may shadow. And after nito, lalagyan ko to ng more white. Gagawin natin lighter. Lagyan ko ng yellow. Lagay natin dito. Para ma-blend natin itong base sa shadow. 'Di ba? Unti-unti na blend. Sabi ko sa inyo eh. Tapos dito ay lalagyan pa natin ng lighter yan. 'Di ba? Gumawa tayo ng art challenge natin na painting on a big wood panel. Hindi ko nga natapos. And happy naman ako kasi naintindihan nyo na hindi ko tinapos. Kala ko kasi baka magtampo-tampo kayo eh. Forgivable naman kayo. Hindi na kasi talaga kaya ng time ko eh. Nakakahilo to. Pero buti, hindi ganun perfect yung nandito sa reflection. Kasi para hindi ko na i-tilt every now and then kapag nagpipainting. Kahit ano lang. Gawa ulit tayo dito ng violet natin. Balik ulit tayo dito sa eyes niya. Habang hinahantay natin matuyo tong faces pala to. Dalawa to eh. Itong Art Ranger, marami tong set. Meron tong metallic, pastel colors, at meron din yung maliit, I think 12 ml yata yun na 12 colors din yata. Basta mas maliit na tube at meron din larger na tube na mabibili nyo per piece na 75 ml. So dito na ako medyo nagkaroon ng problema sa paggawa ng Galaxy. At yung hinahanap ko kasi dito ay yung solid color. Kasi sa Galaxy naman ang ginagawa ko, hindi naman ganun ka-complex. Basta malagay ko lang yung blue and violet or red. Okay na sa akin, and then some black para kapag nilagyan ko ng stars ay mukhang nag-glow yung mga stars eclavu na yan. So yun, hindi ganun kaganda yung coverage niya. Kailangan mo mag-add ng more layers talaga. Pero yung ginagawa ko yung sa skin, okay naman sa akin na transparent siya. Kasi nga, layering yung ginagawa natin. For me, yung degree of transparency, maganda na may halo, na meron kang sa set mo na may transparent at opaque para mai-adjust dun sa technique na ginagawa mo. Pero 8 pieces lang yung nandito sa atin, kaya tayo yung magka-adjust. Pero kung meron man kayong particular color na gustong gamitin, opaque man yan o transparent, pwede nyo pa rin gamitin, doon na papasok yung medium para manipulahin yung behavior. At dito, napansin ko rin na hindi ako masyadong gumagamit ng water kasi nga yung consistency niya ay hindi ganun ka-thick, hindi ganun ka-buttery yung texture. Yung final thoughts ko dito, yung consistency niya ay hindi ganun ka-thick
Yung vibrancy, intensity at blendability ay good naman. Yung coverage at yung pigments hindi ganun kabongga. Smooth naman i-apply sa canvas. About sa light fastness, ang nakalagay lang sa packaging ay permanent. For only 250 pesos, 22 ml, 8 colors, sulit na din. Kaya marerecommend ko to sa beginners, hobbyist, at student na naghahanap ng budget-friendly acrylic paints. At again, ililink ko down below sa description box kung saan nyo pwedeng mabili. Kaya i-check nyo lang yung description box for more information. That's it for this video at like nyo yung Facebook page ko, follow nyo ako sa Instagram at Twitter para stay connected tayo. Thank you so much for watching. See you on the next video. Bye!